Balizin. Ha? Please follow the document may panalangin. One is in the center. Last day ng pati ko may panalangin. Kailan es kuwera. Ang dodong Jen. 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 Ali. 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 Ay, kalayo. Wakas dodong Jen. Matagal pa ate. Wala banda. Saan sir kita mo kanina? Dadaan naman siya dyan. May naman nato ang buhok.